uli akong awit. Di pa pipili, mutuloy ko forever. Bakit ngayon it could be so bisa pwede makuha ka naman ilan. Ako na, bakit? Ako na makakaspesiyan. Thank you. Tanya, si John Tanya, no? Taga-aso si Tanya. Kawad daw kita niya. Nakukuha sa lako-lako, bahala ng taluming ang linya ko. Kanang, I just wanna say, kanang buwan, kanang ka. Kanang buwan, kanang ayun. Diba kayo ayos na, you take my breath away, so sing it with you. Makuhan ka naman, pasimuhan ha, kaya mo, mga balang para imuday, kung kayo sa tawang nga, bigay mo. Para pinalang dito sa
Kapuno. Dapat. And that's right. And we are